So ito siya. Yan, hindi na natin paglaban pero dahil malakas kayo sa akin. So yan, haba siguro. So again, yan na. Yo, what's up sa inyo mga Ajoy, no? So, dito tayo sa lugar na, yung pinilipatan natin, no? So, yan, medyo nakapag-assess na tayo ng konti. So, yan, no? Ito yung recreational area, no? Ito yung unit yan sa kabila. So, dito tayo sa loob. So, pinayos na natin ito. Yan, ayos na. Nag-ayos na rin. Ayos na itong taas. So, yan. So, okay na, no? Ilaw lang, ayan, kulang pa na isang ilaw dyan. Tapos stock room, okay na rin. So, yan, try natin maglaban ngayon. So, nakita nyo naman yung title, no? Parehong dirty lines to. Yung isa medyo parang dilaw. So, pakita ko sa inyo. Ito, medyo dilaw na parang brown na rin siya. So, medyo may kaha lang talaga to. Mas malaki yung kaha nito, no? So, yan siya. Yan. Yan yung galaw muna ng gagamba. So, ito yung gagamba. Mapapansin nyo yung parang pedipops niya, medyo pahaba na. So, ito siya. Yan. Yan natin para medyo clear sa video. So, parang walang silbi ata yung nabili natin na bagong cellphone, no? Mas maganda pa rin mag-video dito sa lumang phone ko. So, yan. Bimita na ito. Parang wala. Gusto naman yung maganda talagang gagamba ito mga Aji. Ang ganda na ito. Kaso, yun nga. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo. Ang ganda talaga. Kuha ko lang. Parang ayaw ko ilaban. Pero dahil malakas kayo sa akin. So, yan. Haba siguro lamang to. Ang sapot. Ito siya. Mahaba talaga. Okay, give natin. Kung may kasama kayo dyan, papiliin nyo na po. Umpisa na natin, no? Sige. Para nasa stick. Tanggalin mo natin itong makapal na sapot. So, pwede ito. Pustahan kayo kung gusto nyo. Pagkain, mga ganun ba? Mga libre-libre lang. So, ito yung isa. So, again. Nako. Yan na. Hala ka. Naku. Hala ka. Hala. Ay. Grabe. Hala ka dyan. Ay ka. Bigay. Yung dirty lines natin, napakaganda. Bigay mga adyo. Hindi niya kaya sa pwersa, pero mas mahaba siya. Sabay. May second buckle pa kaya. Ako, tumalikod na pero siya pa yung mas malakas, ha. Mahina na to, malaki talaga kaha. So malalaman natin yan. Okay, papaligin natin siya. Sa pwesto kasi lugi talaga siya, nasa baba siya. Sa taas ng isa. So, yan, try natin. Parang na-stroke na ata. Nabilangan ng isa to, no? So, dito na natin sa harapan kasi pareho nang mabagal yung gagamba. Nako, kumagat pa rin. Nako, tapos ka dilaw. Kakagat pa rin talaga to. Grabe yung tapang na ito. Yun, no? Makagat na stick, oh. So, last one na lang natin kasi pa-stroke na yung gagamba, no? Kaya natin, kayanin mo pa. Okay, kaya natin. Grabe, sakit ng tama sa dilaw niya ito. Tinamaan siya, napuruhan siya, kaya ganyan. Kumakagat siya ng stick kasi masakit yan, masakit. Ayan, o. Galawin natin to, sandali. So, ayan, napuruhan siya. Napuruhan yung dilaw natin. So, last one na lang to, subukan natin. Malaking gagamba na rin to, ha. Good size na to. Grabe, napuruhan talaga. Hindi kinakaya.
Pero lamang naman siya dito ng isang bilang, no? Ito. Kaso para sa akin dito, kung ganyan na yung galaw niya. Yan. Ito. Tingnan natin. Kakayanin pa kaya. Pareho nang hindi maglalaban to. Grabe. Mabilis pa naman to kaso parang ayaw na lumapit. Sobrang bagal na kasi na ito. So, bigay ko na lang siguro to. I-draw natin mga Aji. Nagbigay naman ng magandang laban na. Draw na lang natin to. Draw na lang natin. So, yun lang. Maraming salamat ulit. Ako po si Gagambino. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, so mag-subscribe na kayo. Para sa mas magagandang laban ng Gagamba. And, abangan nyo lang. Magpapag-giveaway tayo. Pero siguro baka merchandise na lang kasi matagal yung shipping. So, yun lang. Again, ako po si Gagambino. Maraming salamat.